Nagbabalik po ang Moments of Grace. Dito lamang yan si 1197DXF. Kuya Lito Caro! Kuya Lito, namimiss na kita! God bless you! Thank you so much na ikaw ay nandyan. Ako, ang dami kong mga messages na naririnig ay natatanggap pala. Thank you so much. Uh, God bless you, no? Ako'y nai-encourage din. And it is truly my privilege to pray for you. Ate Mary Vic Silva, kabatch! God bless you, enjoy uh, whatever is in store, no? Meron mga panahon talaga na hindi ka enjoy-enjoy ang mga balita na ating napapakinggan, pero alam niyo po, we can enjoy God's presence. Sa mga panahon talaga, ako, I have a lot of episodes in my life na parang, <sighs> alam niyo yun, yung parang gusto ko na lang tumingin sa sa dagat because I'm a dagat person, so dagat brings me peace, no? Kaya nga, dinidream ko talaga na merong isang cottage sa harap ng dagat na pagising ko, nandyan ang waves. Tapos minsan, meron naman ako mga mahal sa buhay na, oh, yan ang gusto mo. Tapos pag nagtsunami ikaw ang unang-una. No? Na mga encourager talaga itong mga tao sa palibot natin. Pero that is me. I want a life like that, no? A small cottage by the beach, no? White sand. At makikita mo na, fishing-fishing ka na lang dyan. Kuha-kuha ng lobster. <laughs> Social lobster. But you know what? There are times truly na gusto na lang nating tum magtanga, no? Tumonganga sa sobrang bigat ng iyong pinagdadaanan. Pero bakit pa ba ang bigat ng pinagdadaanan mo? When God said that you are not to carry those burdens, they are not yours to carry. No, sabi nga ni Jesus, carry my burden because my burden is light. Pero si Magnolia hindi pinapasa ng buong daigdig. No, kahapon talaga grabe. Grabe yung sampal-sampal sa akin, ang pagkusukuso sa Ginoo, no, na ikaw, ikaw ang anak ko. Ay, kurutin kita kasi napaka <laughs> napakatigas ng ulo mo. Para naman talagang ikaw ang uh, may hawak ng lahat. di ba? ate Blanche Lumontod? Happy listening sa iyo. And, uh, kay ate Sally Pienzai will be praying for your uh, prayer request, ate. Medyo na-late po ang, uh, ang dating, no? But, uh, salamat, salamat na kayo po ay nandiyan. Come moment It is now 6.27 in the morning. Baka mapagalita na po talaga ako ng ating mga tech kasi nakukulangan tayo sa oras palagi. I'd like to invite you to open your Bibles to Proverbs 30, 24 to 28. Proverbs 30, 24 to 28 says, There are four things on earth that are small but unusually wise. One, the ants, the rock badgers, the locusts, and the lizards. No, sabi ko naman na parang, ano ba naman to Lord? Napaka-comedy ants, rock badgers, locusts, and lizards. Bakit ko sila titignan? alam nyo, minsan ka moments, no? Bakit ko ba na ikwento ito? Bakit ko ba ito uh, sinishare ngayon? Because yesterday, as I've said, no? I was limiting God. I was li limiting myself. I was limiting you. No? I was limiting everybody. Na parang, ay Lord, hindi ko na i-announce kasi nakakahiya na. Kasi uh, nagbibigay sila sa food pantry, nagdo-donate sila sa DXFE para makapatuloy kami sa aming mga broadcast. Tapos, manghihingi pa para sa mga taga- ilang no sa mga nasunugan. We are so conscious about our limitations and we limit others. No, we limit ourselves, we limit others, and we limit God. It is as if, no, na parang, ay, ayoko kasi kulang naman yung pera naming lahat, Lord, nakakahiya, hingi ng hingi. Or Lord, kung meron kang pinapagawa sa akin, pwedeng wag na lang ako kasi, Lord hindi ko kaya yan. Iba na lang po kasi mas kaya nila yan. Lord, wag ako kasi it is so uh, difficult. No parang si Moses, no? Sino ba naman ang agad-agad na pumapasok sa mga utos ni God, no? Tayo, wala default natin talaga is sabihin na Lord, I am so limited. Huwag ako. Lord, bakit ba yung operation ko ay uh, makakancel na naman, Lord? Ikaw ba talaga ay buhay? Nakakalimutan natin, no? Nakakatapos lang ni God na bigyan tayo ng victory. Ayan, nililimit na naman natin siya. Nililimit na naman natin ang ating mga faith sa Kanya. At pag meron tayong mga problema ang hinaharap, may mga disadvantages, meron mga challenges, we feel so weak, so So overwhelmed na hindi natin kaya to. No, na parang nagpapanik tayo, nakatanga na lang tayo doon kasi we are freezing because we cannot do anything anymore. But Proverbs 30, 24 to 28 says, There are four things on earth that are very small. The ant is so small, hindi mo nga napapansin na nandyan sila unless kinagat ka nila. Doon mo na lang nakikita na, Teka lang, may ant pala dito. No? But then why is Proverbs 30, Making us see and uh, making us look at the ant. Consider the ants. They do not give up. Maliit sila, walang kwenta. No na parang hindi nila makaya ang pagbuhat siguro ng isang kilong sugar na kailangan nila. But they do not give up. They keep on looking for ways para mapaghandaan ang kanilang future. Alam niyo po ba, the Bible wants us to take care of our future like the ants no ano ba ang sabi sa Proverbs 30:24, 25 ants are creatures of little strength even the Bible is reminding you that ants little strength walang kaya yung mga yan but then verse 25 says yet they store up their food in the summer maliliit walang walang strength kagaya mo kagaya ko compared sa ant No, ikaw kailangan mong, pwede kang kumilos, pwede kang magbenta, pwede kang magluto, pwede kang uh, gawin, magturo, pwede mong gawin kung ano ang pwede mong gawin. But why is it that you and I are not like the ant? Bakit we do not store up food in the summer? In the summer sobrang init, no wala na tayong pwedeng gawin kasi it is going to be uh, so hot so difficult and so challenging but the aunt every opportunity that they have nagninegosyo siguro si aunt no naghahanap ng makakain and they store up for the future they are very they take advantage of every opportunity minsan ako sa nakasanayan ko nadi-discourage ako minsan agad no na parang ay, hindi ko naman linya yan, te. Huwag na lang ako yung iba na lang. I have forgotten that kahit na maliit na bagay na pwede mong ibenta, pwede mong pagkakitaan, pagkakitaan mo na. Because God wants you to be like the aunt also, storing up for the future. Because the future is going to come for as long as the Lord is going to give you strength. Alam nyo, natatawa ako minsan no, sa mga tao na, ano ka ba naman yan? Huwag kang mag-ano, huwag kang mag, -ano, wag kang mag Uh, yung mga St. Peter's, yung mga Cosmo na yan, uh, yung pagbili ng mga lote sa mga funeral, ay sa mga libingan, no? Na huwag mong gagawin yan kasi parang sinusumpa mo na. Pero sa totoo lang, darating ka dun. So, paano yan pag namatay ka agad? Sinong kawawa? Yung mga anak mo. Mangungutang sila. Ibebenta nila yung mga lungs nila, yung mga kidneys nila para ikaw ay mapalibing. Sigurado namang mamamatay ka. Sigurado namang mamamatay ako. So let us prepare for the future. And let us not stop in our future dito sa mundo. Let us go beyond our future. Our future is eternal. Di ba na pag ikaw namatay dito sa mundong ito, dapat meron kang St. Peter's at Cosmopolitan, meron kang mga mga plans na ganyan kasi sa ang ka ililibing, no? Magiging burden ka pa sa mga anak mo, sa mga pinsan mo na mapipilitan na instead of umiyak sila, na, ay, kawawa naman si Magnolia, gone too soon, bakit niya tayo iniwan? Bait-bait niya naman. Kesa naman, tignan nila, ay, nako, itong si Magnolia talaga hanggang namatay, nagbigay ng problema. Ako pa, ang magbabayad ng pangpalibing sa kanya, ano ba yan? ba diba? There is a difference in those two things. And the ant is our example as what Proverbs 30 is saying. Meron naman mga magulang dyan, I love you mga nanay at tatay, mahal na mahal ko po kayo ha, huwag kayong magagalit sa akin. Pero minsan sinasabi ninyo na, ay nako magkakaanak ako para sila ang bubuhay sa akin pagdating ng panahon. Hindi po, our children would love to honor us. No, they will help us. Pero wag naman natin silang obligahin na gawin natin silang mga insurance. No, na parang pag ako nagkasakit, hoy, walang hiya ka. Ako ang nagbi sa iyo, nagpaaral sa Alam niyo yung mga words na ganyan lumalabas sa atin minsan na hindi na siya dapat lumalabas. Kasi bakit hindi tayo naghahanda? God has given us all the resources that we we can use para paghandaan ang ating mga future like the ant. Sino pa ba ang example sa Proverbs 30? The rock badgers. Alam niyo ba 'tong mga rock badgers na to? Napilitan pa akong i-Google kung sino sila, no? Kasi ang nakalagay sa si NIV, hyraxes are creatures of little power." Kanina si Aunt, "little strength." Si hyraxes, "little power, yet they make their home in crags." Crags ito 'yung mga bato-bato, no? Because they have little power. Mga ano pala itong mga hyraxes at mga herbivore? no? Mahilig kumain ng gulay. Kaya, wag lang gulay ang kakainin kasi ano daw yan? Little power. Joke lang. But then, these hyraxes, they, they live sa mga mabato-bato. Nag-research ako ng konti, bakit mabato-bato ang kailangan nilang puntahan? No, kasi alam nyo po, the rock is their defense. Kasi nga, defenseless sila. They are, they are weak. They need to live in those rocks so that they will be sheltered from the enemies. Kaya pala hinahighlight sila sa Proverbs 30. Alam mo ka moments, even if you are not powerful, do not complain. Instead, be like the rock badgers, the high rockses. Maging resourceful tayo. Gawin natin kung ano ang meron because this is God, God's design for you and for me. Locusts pa ang isa sa mga example na ginamit sa Proverbs 30. Locusts have no king, yet they advance together in ranks. Minsan kasi masyado tayo nagiging independent. Kaya ko to. Wala kang pakialam sa inyo. Huwag niyo akong tutulungan. Kaya ko ito. Pero alam niyo, God is reminding us that we need to work together. Minsan, di ba, ayaw nating sinashare yung ating mga problema sa buhay because ayoko ate, matahin ako ng, ng pamilya ko. Pag inamin ko na ganito yung sitwasyon ko, naku, mamatahin mamata ako, iinsultuhin ako ate, yuyuraka ng aking pagkatao. It is so difficult for us to admit weakness. Kaya ayaw na nating lumapit sa ibang tao. But you know what we cannot be individuals. God wants us to be a community. Body of Christ nga tayo, di ba? We are a family. Kaya as a family, we need to work with one another. We need to support each other. Alam niyo po, kailangan natin ng teamwork. Hindi pwedeng mag-isa ka, hindi mo 'yan kakayanin. Hindi mo kakayanin ang burden na iyong dinadala. You need somebody to at least pray for you. You need somebody to at least encourage you. Na oy, gumising ka na. Okay na 'yan. No, or pwedeng that person will go with you sa lahat ng iyong pinagdadaanan. We can only accomplish great things if we work together as one family, as one body of Christ babaan na natin yung mga pride natin. Walang nangyayari sa mga pride na tao. Sabi nga, di ba, pride comes before destruction. Hindi ka mababagod? Pagod na ako sa kakaaway sa mga tao. No, pagod na dapat tayo sa kakatampo-tampo. No, na ay bahala ka sa buhay mo. Manigas ka dyan. Is that the kind of life that we want for ourselves? And the last example na binigay sa atin ng Proverbs 30 ay ang lizard. A lizard can be caught with the hand, yet it is found in king's palaces. Alam mo, medyo nag-isip-isip ako na, Lord, ano po bang ibig sabihin nito? Alam mo, pwede ka naman kasing maging small. Pwede ka naman kasing, di ba, alam mo yung mga false humility natin na, ay ate, unsaon taman, o yamot lang man No, dali lang ka ikot tamparuso, no. I am nobody. Isa akong alilang sa gigilid, no. I am so small. Nobody notices me. But like the lizard who is small, yung kanyang pagiging small, saan siya nakatira, makikita mo rin siya sa mga palaces. No? Instead of giving into fear, And frustration na, ay ate, wala, ganito talagang buhay ko, maliit ako, kawawa naman, di ba? Pag ganun, alam niyo po, kalimutan na natin yan. We need to practice the creativity that God has given us. Ano bang binigay ni God sa'yo? There are four things on earth that are small but unusually wise. You know why they became wise? Because they embraced who they are. They know what their limitations are at naghanap sila ng paraan para ma-overcome yung limitations na yun. Lahat tayo may limitations. Ikaw you cannot do everything. I cannot do everything. That's why I need to stop frustrating myself by wanting to do everything when I cannot. Pero dapat pala gumagawa tayo ng paraan. Embrace our weakness and find our strength in the Lord Jesus Christ. Minsan kasi, nandoon lamang tayo sa weakness. Sa kawawa ako, ate, pobre ako, wala akong pwedeng maibigay. Ate, I am so weak. Nakakatakot yung mga malalaking tao. Hindi ko kayang harapin sila. You are not fighting the battle on your own. You are just coming alongside God. Remember David and Goliath? It was not about the ability of David. It was not about the sling and the stone. Di ba? Simple yun eh. Si, si Goliath na naka full armor, full battle gear, giant, trained. Kumpara sa isang shepherd boy, bato lang? Ano ba naman yung bato na yan? Ikakamatay ko ba yan? But yet, David went into the battlefield in the strength of the Lord. If you are an ant, if you are the lizard, if you are the rock badger, if you are the lizard ngayon, meron kang pwedeng gawin. Kasi hindi naman ikaw solo eh, hindi ka solo flight. Siyempre, nandito kami. Wala mang kami maitulong sa'yo in terms of pera, but we can pray for you, we can encourage you. Hindi ka, dapat umasa sa mga pamilya mo. Umasa ka diretsyo kay God. Dapat umaasa ako diretsyo kay God. No, Lord. I have limited resources I have limited strength I am so small I am pretty sure the ant is no bigger than you but the ant is a good example of what God wants you and me to do ngayon oras mo talento mo pera mo skills mo lahat ng ito can bring victory and success if we embrace it and offer it to God to be used by him Through you. The choice is yours. To love you too. It's your kindness that leads us to it. And with that mga ka, moment, I am going to bid you goodbye. 642 na mo morning. No, oh, my God, Time for me to go. Bye for now, God willing. I'll be seeing you again tomorrow.